click teacher dito. Oh, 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 oh. Multimeter tayo. Test that part. Ayos na. Let's go! Magandang araw sa ating lahat. Ito may share lang ako sa inyo tungkol dito sa mouse. Bale yung problema nito, hindi ito masyado nag-respond. Halimbawa, i-click natin ito ng isang beses, hindi kaagad nagre-respond. Minsan umaabot pa ng 3, 4 na click or minsan 5 saka siya gagana. So ang gagawin natin dito, ito yung nasa kanan na switch, ililipat natin dito sa kaliwa. Yung nasa kaliwa, ililipat natin dito sa kanan. Ang explanation niyan ito, since itong left switch na nandito, since ito yung masyadong nagagamit, ang nangyayari dyan sa contact ay nagka-carbonize o nag-accumulate siya ng dumi. Yan yung nagiging sanhi kung bakit hindi kaagad nagre-respond yung pag-click natin sa mouse. So, ang gagawin natin, since yung kanan na switch o yung right click ay minsan lang naman natin itong gamitin, so, ito yung ipapalit natin dito sa kaliwa. Yung nasa kaliwa, ipapalit natin dito sa kanan. Bale, yun lang yung gagawin natin.